Matao ngayon sa Goa. Ano kayang meron? Sabi pupunta daw si si kamukha ko, si Daniel Padilla. Pero hindi nga mga idol, bakit kaya matao dito ngayon Dami nakaparking na sasakyan dun sa pambihira. So ayun mga idol, babalikan natin yun maya maya. Makikimarites tayo. Siyempre alam mo na, gano'n naman talaga ang buhay ng mga marites. Para meron na naman tayong may chismis, di ba? Gano'n naman talaga ang buhay. Parang mga reporters lang yan, no? Kung saan ang meron issue, doon tayo pupunta. Pag-usan makuri sa mga antihon niya talagang pag iba talaga siya. Hilig mo kaya siya yung pagpanato sa iya kaya sa TV kasi mauli na kita. Garong mga ilingan mga construction to garong mga igo kahiling sa fix garong mga lakpak baga mga dali kaya naman sa mga construction sana hindi nga so istorya sa kuya ta bayo naman ako duman kainin sa sa naghali sa baso ilusyon gusto mo kung baso sa construction boy tanang kainom sa mga tarantado mo lang kayo